So ito guys, magluluto ako ngayon ng mutton curry. So meron ako dyan, meat ng mutton, curry leaves, sliced green chili, chopped tomatoes. Ginawa kong puree yung tomato. Meron ako dito roasted spices, coriander seed, cumin seed, peppercorns, fennel seed, red chili, shallots, garlic, ginger, and grated coconuts. Pagsamahin ko itong spices para maging puree. So, yan ang tinatawag nilang masala. So, ito yung aking masala paste. Cloves, cinnamon stick, star anise, tsaka cardommoms. Maglagay din tayo ng sliced onion. So, i-marinate ko yung lamb ng yogurt, ginger and garlic paste, chili powder, tsaka turmeric powder. So, pwede nyong i-marinate ng overnight or 2 hours before cooking. So, yan yung aking lamb. So, dito ko na lulutuin sa pressure cooker. Maglagay ng oil. Ilagay na natin yung ating mga spices, cinnamon stick, green cardommoms, star anise, tsaka yung blowers. Ilagay na natin yung sliced onion. Tsaka yung sliced green chili. Ngayon ilagay na natin yung ating marinated mutton meat. So lutuin na 5 to 10 minutes para parang naigisa siya muna. Takpan natin. So, ayan na siya guys. Ngayon, ilagay ko na yung aking homemade masala. Haluin natin. So, ayan guys. Nahalo na. Ngayon, ihalo ko na rin yung curry leaves. Maglagay ako ng salt. Then, takpan. So, ayan siya guys. Ang sarap. Manti-mantika na siya. Ngayon, ilagay ko na yung tomato puree. Check natin yung ating mutton. Diba? So, magdagdag ako ng tubig.
at lulutuin ko siya sa pressure cooker. Ito na yung aking mutton curry.